Paano nga ba kami nakapag-loan sa Pag-ibig? Sa Pag-ibig po ay may mga pwede pagpilian. Pwedeng yung bahay at lupa, natitira ka na lang, at meron ding tulad sa amin. Ang pinatayo kasi namin ay sariling lupa at sariling design ng bahay. Ngayon, dahil kinulang nga kami sa budget, nag-loan kami kay Pag-ibig ng 1 milyon through housing loan. Ang requirements po ay yung mismong collateral namin ay yung lupa at bahay namin. Then, yung mga papeles, gaya ng mga plano ng bahay, at yung SPA ko po na galing dito sa Saudi. Kasi nga sa akin nakapangalan yung lupa at building project. Then, mabilis din yung loan na release dahil inspection din ng Pag-ibig kung ang pinapatayo mo nga ay totoo or existing na. Tapos, nagpasa din ang asawa ko ng payslip ko at certificate of employment na may work pa din ako dito sa Saudi. So, ayun, for 10 years yung housing loan ko at mababa lang naman po ang interest nun. Nagbabayad ako dyan kada buwan ng 11,000 plus. So, ayan, sana nasagot ko ang tanong ng mga gustong mag-loan kay Pag-ibig. Saka mas maganda, visit nyo din yung nearest branch ng Pag-ibig sa inyong lugar para makapag-inquire po kayo kung ano ang suitable loan para sa inyo, ka-OFW.